Hi guys! Welcome back guys sa aking channel. So for this video guys, magmumukbang tayo ng kamuti or sweet potato. Ayan, kung tawagin sa English. Ayan o. Ang dami nito guys. Ang sarap nito. Sarap talaga kumain sa bukid, no? Nangliki pa siya guys. So it means to say guys na lutong-luto na siya. So meron ako ditong dalang kape. Ayan. Ang kape dito. Ay, yay. Ayan. Kopi ko. Kunti lang. Ayan kami dito ininitubig sa farm. Hindi siya mainit masyado. Kasi ang oras ngayon is alas 3 na. So time to snack na talaga, no? Pang snack na talaga yung oras ngayon. Kasi alas 3 na eh. Si nanay pala yung nagluto nito guys. Nanay Gloria. Ang sarap. So, ito yung kainin ko, no? Yan o. Yelo yung laman niya. Kasi sila si tatay, andun sila sa factory. Magdala ako nito mamaya. Pagkatapos ko mag-snack. Bigyan ko sila. Sarap mo, kamot ka. With kape. Perfect. Sarap talaga. Sa amin guys, tawag nito yung mga ganito, mga saging, mga kapayat. Ang tawag doon na mga lagot moon. At saka yung mga dahon nito, ito yung ginagawa namin na gawing mga talbos ng kamote, yung dahon. Kaya ito yung bunga niya. Kung nakikita nyo sa mga video ko, yung nag-harvest ako, ito yun. Ito yung mga bunga niya. Dun sa payag nanay. Sarap guys. Promise. Naubos ko na yung isa. Another one. Ito malaki. Paborito ko talaga itong kamote pag lagyan mo ng mantika tapos yung sugar. Tinutuhog mo ng stick. Ang tawag niyan guys. Sa amin tinuhog na kamote.
Ingas, no? Ang narinig natin yung mga ibon. Ng tapol. Ito tinatawag na tapol, guys. Hindi pala. Kasi yung tapol, kulay niya sa laman ng loob is ube. Pero ito, yelo. Yung balat lang niya, ube. Hindi ube. May pagkamaron. Yan. Iba lang yung tapol kasi yung balat niya is violet. O ube. No? Perfect talaga sa snack. Very healthy foods. Ito yung maliit. Mana tayo? Nakita tao? Kamuti ba? Dito na lang sa tatay. Pawis mo? Kumana bitaw mo? Labo. Tatapusin ko lang daw to. Kuha mo kape dito. Hindi mamatulog ko kape. Sarap. Teo, hindi ka magkawag kamote? May tubig? Draw? Una to ito dito? Siya. Umuto, gyapon palitan og usa. Tistingan lang sa. Cute na to. Mas masarap yung maliit. Ang labo niya, ang labo.
Ulit unta ko ni dito. Taubos niya. Bungko ng pindengarang mangiro. Nagtinaan mangiro dito sa yung lubot to. Ko na siguro eh. Ha? Nagkarga sila? Oh, maabot? Hmm. Tap. So yan guys, tapos na akong kumain. No? Ubos na yung kape ko. Tapos marami na akong nakain dito. Yan. Ayan. So, maraming salamat talaga no, sa walang sawang sumuporta sa akin. Sa aking Facebook page at saka sa YouTube channel. Maraming salamat po talaga. Thank you for watching guys. Bye bye.